Ayan, pauwi na kami. Galing kami sa card bank. Ayan. KaUragon. Super init. Summer na talaga. Na kami. Bye ma'am. Hindi si ma'am. Ayan, pauwi na kami. Sa bahay. Ayan, sa bahay San Fernando kami. Let's go. Ayan, basti ko yun. Sa mga gustong order. Ayan, basti ko yun. Kata kami. Sir, ito yung shortcut shortcut to. Sige naman. Kung gustong dumaan, pag traffic niya sa kabilang kalsada, hindi pa tayo dumaan sa super init na. Summer na talaga. Camarines. Ito ako dumadaan pag pag yung mga madalian na okay. Shortcut to. Kasama natin palang si Boy Sampalok sa likodan natin. Ito siya. Rides daw kami dalawa. Sabungan ng nito ang kalabasan dito sa sabungan. Ride na tayo. Yan na, medyo mahangin yung audio natin kasi wala tayong mic na gamit. Ingat lang kayo dito kasi may imbornal dito. Hop lang, nabangga. Aqua Blows, shout out. Yeah. Yan. Tapos ang kakalabas nito highway na, yung bagong highway. Shortcut to. Mabawang kalsada oh.
volleyball dito ngayon. Dito niyo. Ayan. Volleyball. Kasi kagawa daw. Tingnan muna natin. Sir. Today. Tayo. Yara boss. Napakaganda ng araw nito. Welcome sa Zone 7. Ayun ang mga agaw, no? Dami. Sir. Ang sabay. Sobrang init. Bye na kami. Dito na tayo tapos yung vlog natin. Peace.